The views and opinions expressed by the host and guests in this program do not necessarily reflect those of the company or its management. Viewer discretion is advised. Dahil mahalaga ang iyong boto, kaantabay mo ang RW 95.1 FM, CLTV 36 at Commission on Elections sa pagkilala sa mga nagnanais magsilbi sa ating bayan. Abangan at tutukan ang paglalahad. Lunes, Martes, Huwebes at Biyernes, alas 4 hanggang alas 5 ng hapon. Mapapakinggan sa RW 95.1 FM at sa bayang mapapanood live sa CLTV 36. Masusubaybayan din sa Facebook page ng Sunstar Pampanga, CLTV 36 at RW 95.1 FM. Ang paglalahad 2025. Oras sa Pilipinas, 1 minuto makalipas ang alas 4 ng hapon. Isang magandang hapon Central Luzon, Pilipinas at buong mundo. Kamusta po kayo? It's April 22, 2025. 20 days na lamang po at halala na. Oras na para tumutok dito sa ating programa, ang Paglalahad 2025. Boto mo, kinabukasan mo. Hatid sa inyo ng RW 95.1 FM at kaantabay ang Commission on Elections upang gabayan ang bawat botante sa pagpili ng karapat-dapat na kandidato ngayong darating na Mayo. Ako pong inyong lingkod, Alex Sembrano, at kasama natin ngayon ang senior producer ng CLTV 36, Paolo G. Santos. Magandang hapon sa iyo, Pao. Maganda ka pa sa hapon, DJ Alex. Sa lahat ho, ito pong mga nakatutok sa aming pong programa. Araw-araw ho ito, mga kaibigan. At totoo, shout out dito ho sa mga ayan. Hindi lang ho kasi yung mga botante ang ating pong mga suki sa ating programa, kundi pati na rin ho ang mga wannabe. Natanggal. Mawala na la boses DJ Alex, ha? Wala, namamaos na, di ba? At totoo, nakikita ho natin kung gaano ho kasipag ho itong mga nangangamba niya, gabi, araw, mga kaibigan, madaling araw. Yes. Na-experience mo na ba? Oo. Yung natutulog ka pa pero bawal yan, Pao. yung sigaw nitong mga, ayan, supporter ho nila at nakikita naman natin, kanya-kanyang pakulo. Ayaw ko lang kung bumibenta sa inyo. O kayo po mga nanonood at nakikinig, mga kaibigan, bumibenta ho ba sa inyo yung hong estilo ho nila na kasi may pansin ko lang talagang parang showbiz personality itong mga to daming starstruck. Totoo kaya yun? Ha? Hindi DJ na Alex? malalaman yan dito. Yung mga kaibigan dito ho sa amin pong programa, ha? Hindi lang ho yung mga pabebe ang amin pong pabebe dyan ho sa social media. Ha? Ang amin pong hinahamon. Kundi yan din hong mga nakikita ho natin na napakahusay mag-entablado. Bakit hindi ho kayo pumunta dito ho sa ating programa para malaman ho natin ito hong mga plataforma de gobyerno ho ng ating pong mga kandidato. At dito ho sa Paglalahad 2025, mga kaibigan, oo, ito hong boto mo, kinabukasan mo, dapat nadidiin natin ng maigi dito, DJ Alex, yung mga importansya, mga kaibigan, na mga lokal na issue na kakaharapin nitong ating mga kandidato. So, hanggang alas 5 ho kami ng hapon at samahan ho ninyo kami sa pagsala dito ho sa mga kandidato na eto, mga kaibigan, live tayo sa Sunstar Pampanga, sa CLTV 36 at gayon na rin dito ho sa RW 95.1 FM. That's right, Paolo G. At wag rin po kayo mag-atubiling, mag-text sa aming Smartline 0919-264-4439 kung kayo ay may mga katanungan, concerns o nais linawin patungkol sa eleksyon. Maaari rin po kayo mag-comment sa ating Facebook Live. Live na live tayo. 3 page yan, Sunstar Pampanga, CLTV at RW 95.1 FM. Samantala, bago natin ipakilala ang ating bisita ngayong hapon, narito muna ang mga balita sa oras na ito. Ang Paglalahad sa RW 95.1 FM. Higit 700 voting precincts sa bansa isa sa ilalim sa random manual audit matapos ang eleksyon.
Nasa 762 ang voting precinct sa buong bansa, ang isa sa ilalim sa Random Manual Audit o RMA matapos ang May 12 national and local elections ayon sa anunsyo ng Commission on Elections o COMELEC. Sa report ng Philippine News Agency, sinabi ni COMELEC Chairperson George Garcia na pipiliin ang mga presintong isasama sa pag-audit sa pamamagitan ng electronic raffle system. Habang isang Philippine Post naman sa abroad na gumamit ng online voting system ang isasama rin sa audit at maaari pa itong madagdagan depende sa pasya ng komite. Layunin ng RMA na masigurong tugma ang resulta ng vote counting machines sa manual na bilangan ng balota. Matatanda ang simula pa noong 2010, umabot sa 99.9% ang accuracy rates ng mga resulta ng automated at manual count ayon sa COMELEC. Batay sa COMELEC Resolution 11089, nakabatay ang bilang ng mga presintong sasailalim sa audit sa dami ng clustered precincts sa bawat distrito. Samantala, kasama naman sa mga magiging Random Manual Audit Committee ang mga kinatawan mula sa iba't ibang ahensya at grupo gaya ng Department of Education o DepEd, Philippine Statistics Authority, PSA, Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV, National Citizens Movement for Free Elections, Legal Network for Truthful Elections o LENTE at Philippine Institute of Certified Public Accountants. Balita. Dito ho sa atin po mga kababayan na nakatutok ho sa kanila hong radyo sa usapin ho nitong pag-usad ho nito pong ating pong halalan yaang paghahanda napakahalagang malaman nila DJ Alex no? Mga kaibigan, sinimulan na ho ng COMELEC ngayon pong Martes, Abril 22 ang distribution naman ho ng mga official ballot sa buong bansa para ho sa nalalapit na national and local elections sa May 12. Ayon ho kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, maagang ibinyahe ho ang mga balota mula ho COMELEC Hub dyan ho sa Santa Rosa, Laguna para ho makarating agad ang mga ito sa malalayong lugar gaya ho dito sa area ho ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o ito hong BARM, Caraga Region at dito ho sa malayong probinsya ng bansa dyan ho sa norte, Batanes. At ihahatid naman ho mga kaibigan sa Treasurer's Office ng bawat lungsod o bayan. Paliwanag ho ni Garcia, inuuna nila ho itong mga malalayong lugar batay ho sa schedule na itinakda ng Packaging and Shipping Committee ng COMELEC na ipadala na rin anya sa mga COMELEC Regional Hub ang iba pang kagamitan. Tulad ng alin? Ate kuya, eto, anong mga kagamitang yan? Baterya ho ng automated counting machine at gayon na rin ho yung mga ballot box. Bago ipinamahagi, tiniyak naman ho ng COMELEC na dumaan sa proseso ng manual and machine verification ang bawat balota upang masigurong nasa tamang kulay, timing marks at alignment ang mga ito. Kasabay nito mga kaibigan, patuloy din ho ang pamimigay ng Voters Information Sheet o VIS hanggang April 30 yan. At nakasad ho dito ang pangalan ho ng mga botante, lugar ng botohan, precinct number, mga paalala sa pagboto at listahan ng mga kandidato. Dagdag pa ho ni Garcia, ilulunsa din ho ng COMELEC ang Precinct Finder app 2 linggo bago ang halalan upang matulungan ho ang mga botante sa paghahanap ng kanilang presinto. At sa iba pang balita, voter turnout ng mga botante abroad, bumaba ngayong midterm elections. Bumaba ang voter turnout ng mga Pilipinong botante sa abroad ngayong midterm elections ayon kay COMELEC Chairperson George Garcia. Anya mas mababa ang voter turnout sa kasalukuyang overseas voting kumpara noong 2022 presidential elections dahil tila mas mahalaga ito para sa mga botante. Sa kasalukuyan, humigit kumulang 80,000 mula sa 1.241 million registered voters sa ibang bansa ang nakaboto na para sa overseas voting. Sa kabila nito, umaasa ang COMELEC na aabot sa 50% ang turnout o mahigit 600,000 overseas voters ang makaboboto sa pamamagitan ng automated counting machines. Ang overseas voting ay nagsimula noong April 13, 2025 at mananatiling bukas hanggang May 12, 2025, alas 7 ng gabi, Philippine Time.
Umuusad ho ang ating balitaan. Isakto ho ninyo ang inyong mga orasan. Alas 4:09 na ho ng nagmamadaling hapon. 4 na campaign rally mga kaibigan ang ilulunsad ho ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas sa iba't ibang bahagi. Saan, Paulo G? DJ Alex, dito ho sa amin pong mahal na probinsya sa Pampanga. Kailan yan? Ngayon pong darating na araw ng Miyerkules, Abril 23. Ayon ho sa campaign manager ng Alyansa na si Navotas Representative Toby Tiangco, malaki ang papel ng lalawigan bilang isang political battleground na may 1.67 milyong rehistradong botante. Gaano karami yan, Parimbik? Ulitin natin. Gaano karami ang boboto dito ho sa Pampanga? 1.67 milyon na rehistradong botante. Ganun karami yun, mga kaibigan. Kapampangan. Binubuo ni na Ben-Hur Abalos, mga kaibigan, Abi Binay, Bong Revilla, Pia Cayetano, Ping Lacson, Lito Lapid, Manny Pacquiao, Tito Soto, Francis Tolentino, Erwin Tulfo at Camille Villar ang 11 member ho ng Senate ticket ng Alyansa. Isang rally ho ang gaganapin dyan ho sa lungsod ng Angeles, Lapid Arena, na pinangunahan ni na 1st District Representative Carmelo John Lasatin II at Mayor Carmelo Pogi Lasatin Jr. Magkakaroon din ng pagtitipon sa San Fernando naman. Dito ho sa kapital ho ng probinsya. Dito ho sa Laos Group Event Center, mga kaibigan. At dadaluhan ni na 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo at Lubao Mayor Esmeralda Esmi Pineda. Sa 4th District naman, saan, Paulo G? Dito naman ho, mga kaibigan, sa pangunguna ho ni Representative Ana York Bondoc Sagum, at ito hong rally, isang rally ho ang gaganapin dyan ho sa mismong Kingsborough International Convention Center. Bilang pagtatapos ng serye ho ng campaign rally, magkakaroon ho ng huling pagtitipon ang Alyansa diyan naman ho sa Brenzigiao Convention Center, kasama ho ang ilang opisyal ng lalawigan. Kaya dun sa mga motorista, DJ Alex, ito, shoutout, reta pong dadalan keng MacArthur Highway, ito hong magkatabi hong lungsod, Angeles City at San Fernando, mga kaibigan. Asahan na natin. Baka ho meron hong epekto ito, mga kaibigan, dyan ho sa traffic. Kaya kung anumang oras itong kanilang motorkit, kung may motorkit, kasi hindi na-advise kung may motorkit. Pero asahan ho natin, mga kaibigan, yun hong kanilang pagdalipat na po, kayong pong Mississippi nga balen, magkosya pong traffic kita. Yan ho ang tututukan namin sa itong news team. Yes, at yan ang mga balita sa oras na ito. Abangan mamaya ang iba pang balita sa CLTV News. Makalipas ang ilang patalastas, ating makakasama ang candidate board member ng 3rd District of Pampanga, Attorney Raul Macalino. Sa kanyang muling pagbabalik sa larangan ng serbisyo publiko, ano ang kanyang mga plano at pagbabagong hinahangad para sa ikatlong distrito ng Pampanga? Abangan natin lahat ng yan mamaya, kaya manatiling nakatutok sa Ang Paglalahad 2025. Boto mo, kinabukasan mo. Philippine Standard Time, 12 minutes past 4 o'clock. Ang Paglalahad sa RW 95.1 FM. Magandang araw, Central Luzon. Alam niyo ba ang mga dapat dalhin sa voting precinct sa araw ng botohan? Una, hindi na kailangang magdala ng ballpen dahil mayroon nang ipoprovide ang COMELEC. Ikalawa, huwag magdadala ng kahit anong campaign material sa loob ng voting precinct. Ikatlo, maaaring magdala ng kodigo o listahan ng mga iboboto, ngunit siguraduhin ito ay nakasulat sa malinis na papel. Pang-apat, siguraduhin hindi ka nakapagdala ng sample ballot sa loob ng voting area. At panghuli, huwag kakalimutan ang inyong voter's ID o kahit anong valid ID. Ako po si DJ Tyra Mendoza Vitug. Samahan niyo ang pinagsalib na puwersa ng RW 95.1 FM at CLTV 36 sa Ang Paglalahad 2025 upang mas pag-usapan at unawain ang mga mahahalagang issue ng halalan. Dahil boto mo, kinabukasan mo. Ang Paglalahad 2025, Lunes, Martes, Huwebes at Biyernes, alas 4 hanggang alas 5 ng hapon. Live sa RW 95.1 FM at CLTV 36. Sabayang mapapanood sa Signal Channel 115, sa FB pages ng RW 95.1 FM,
CLTV 36, Sunstar Pampanga, at sa website at YouTube channel ng CLTV 36. Pagdadahan sa RW 95.1 FM. Philippine Standard Time, 14 minutes past 4 o'clock. Nagbabalik po ang inyong programa, ang Paglalahad 2025. Boto mo, kinabukasan mo. Ako pong inyong lingkod, Alex Sembrano. Kasama pa rin dito sa studio, Paolo G. Santos ng CLTV 36. Dakal salamat ka rin pong kaya katamong taladuki, lalo-lalo na po rin ng Asukening Pampanga, 3rd District. Oo, mga kaibigan. Ito hong ating pong programa. Napakabuti ho nito dahil nakikilala ho natin ng husto yung mga kandidato ho natin. At syempre maraming salamat dito sa, nagiging makatotohanan ho itong malawak ho natin na broadcast dito sa RW 95.5 95.1 no? At gayon na rin ho dito ho sa ating pong Sunstar Pampanga at CLTV 36 at ngayong hapon sinabi na ni DJ Alex kung sino ang aming bisita, mga kaibigan. Siya ho ay muling naghahangad na maglingkod bilang board member ng 3 distrito ho ng Pampanga. At kilala rin kay katamong kabalin, lalo na rin Fernandino, no? Dito sa kanyang advokasya para ho sa makataong pamamahala at tapat ho na serbisyo publiko na isinabuhay sa kanyang slogan na serbisyong makasaop, serbisyong makatao, serbisyong makalino. Welcome po sa ating programa, Your Honor, Attorney Raul Macalino. Kumusta ko po? Maya po, it's a privilege po na akumberan niyo ko po. Thanks for inviting me for this afternoon. Kaya kayong santing programa kay 95.1. Of course, Paolo and Alex. Yes po. Buka pa boses, ka pa paus. Paus na. Paus na. Biyasa ka magdala ng mga yan. Pabatiin mo muna siya sa mga sumusubaybay sa kanya. Sumout out ka muna sa mga yung mga GNC natin. Yes, mahilig sa followers. Mga follower natin. Good afternoon po sa lahat ng nakikinig at nanonood dito sa ating programang 95.1 RWFM. Kamusta po ang pangangampanya, Attorney? Medyo pagod kasi right after this program, diretso na ako ng Arayat uli. Tapos noon, salita lang ng konti, balik na naman ng San Fernando. So, puro lagari eh. Walang yung magtatagal. Otherwise, hindi mo makukumpleto yung 3rd district. Napakainit po ng panahon ngayon, Attorney. Mainit din po ba ang pagtanggap ng mga tao sa inyo? Ayaw po naman. Oo. Kahit na papaano, sabi nga nila nakikilala pa nila ako. Despite the long period of absence, kasi nag-board member po tayo from 2010 to 2013. So, ngayon lang ang balik. Yes. And para po dun sa mga bagong botante natin, ipapakilala natin muli ang ating bisita. Magpakilala po kayo. Saan po kayo ipinanganak at lumaki, Attorney? Opo. Dito po tayo napanganak. Dito sa, alam ko, Makabali Clinic pa dati. Ngayon, hospital na. So, dito rin sa San Fernando. And I hail from, talaga, Santo Niño po talagang pinagmulan namin. Yun yung ancestral home namin nandun. And saan po kayo nakapagtapos at nakapag-aral? Sa elementary and high school po, sa Don Bosco, then sa college, sa UP, tapos dito na lang sa Harvardian nung law. Dahil may asawa at anak na ako noon. But were you able to practice your profession, Attorney? Yeah. At since the time na pumasa ako ng bar, I was already employed in the judiciary. So I spent even additional 4 years doon sa RTC. Then I practiced my law profession since then. Even during the time na na-elect na ako city councilor, board member, I continues to practice until the present time. Dito na rin ho ba kayo nakapag-asawa, Attorney? Yes.
third year college pa lang ako, nag-asawa na ako eh. Batang-bata. Kaya yung anak ko, si Doc Aisel, kung makikita nyo, 20 years lang yung gap namin eh. Oh. Ang cool kaya, no? Kapag kakaunti lang ang So, gap, talaga, hindi DJ masyadong... Alex, napaka-personal na mga tanong mo dito sa bisita natin. kinikilala natin, Oo. Pao. Pero yung mga personal ho na yan, mga kaibigan, lalo-lalo na yung mga nagmamaneho nito. Mga pa sa Kindala kanya na, makanitaya pala. No, kanya pala may graduate nga. Batchmate kaya pala attorney nga ran. Dito ho sa usapin ho natin na takbo ho ng politika sa ating pong probinsya. At naunawaan ho namin, kabilang ho kayo dun sa masasabi ho nating veterano na. Dito ho sa takbo ho ng politika. Karatang mangutang, nano pang buri ng attorney Makalino nga what liba na ba yung king pang board member nga ra? No, actually, nung Rigob, maniton lapang metong pang board member, para miyabe kitang slate da. Buri ng nanay professional, at the same time, nung pwede mong lawyer pa si Bayo. Kasi outgoing ni Attorney Jun Canlas. So, ikit niya kasi during her time as a vice governor, maragulya talaga sa na atin metong nga lawyer king kilog. Kasi, of course, as we all know, dito sa provincial board, just like city council, pinag-usapan dito is local legislation. And pag sinabi mo local legislation, may batas tayong pinag-uusapan kasi yung mga ordinansa resolution, kailangan may mga legal basis yan. Hindi naman pwede. And sometimes, yung mga iniisip ng mga councilors, mga board members, minsan, hindi naman nila namamalayan kasi wala naman silang masyadong alam sa law. May conflict yan either sa Constitution, sa mga substantial laws, existing laws na Act of Congress na hindi natin pwedeng salungatiin. Ay, there should be no conflict. Yun nga. So sa madalit sabi, mga kaibigan, naririnig nyo na ho kung ano ho ang kanyang pamanalakaran po kay sangguniang palalawigan. Pero higit na ka muna mambakas kayong sangguniang panusudan ng City Councilor kakining Ciudad San Fernando. Nanularetang akaki yung kay. Dapat maging makalino. Sakto yakin kaya nga apelido. Yes. Makalino. Nano ing dapat maging malino. Karening mililigligan keng ikatlong distrito na ning Pampanga kempi sasabihan po na nining marapat miluklok keni. Kasi yan, pamanalakaran mo kailangan taga ng ating legal representative na makaunawa keng batas. Iga, bukod pa kanita. Of course, karening base experience mo keng local legislation, whether keng city or keng panlalawigan, ibata na ka rin. So, balota na more or less na yung dasan ta ka rin, na yung gawan ko, at siyempre, new programs of governance ngayon dahil magbalik kay nanay, we will see to it na enhance mila rin yung programa. In a tune, ketang buri na po ning gobernador tamo. Either we increase benefits and incentives sa health services, tapos mayroon tayong mga scholarship program na ano yung extent na yan, na pwede tayong i-stretch pa, and other programs. Liban ketang, of course, retang ideas na rin bawat board members. Siyempre, sasamasan tala rin. Yan basta-basta may pasar. So, lalawin tayo itang legal angles in every proposal dyan sa Sangguniang Panlalawigan. Nanulara mo rin may asabi tamong kay legislative landmark na ning metong Makalino. Anang ikayo po, miluklok kayo po kayong pwesto. So, metong ka rin ka na akong landmark ordinances. One, yung city councilor ko, kitang first term ko, may kanitaya pa mo, bala mo, ababalo, dareng local officials, no nano ya actually in content na ning local government code. Nano ya, dahil iba't kami keng from municipality to city, maragula difference yan. Kasi municipality, gana-gana,
pati taxes, pati kay province, makatayid ka. Pero, once na maging city ka, ganda-gandang taxes mo, kekan eh. At there are some powers, additional powers of the city na alaking municipality. Areta rin kaya katamong in-explore during our first term hanggang kaya mayari tamon 9 years ka rin. Attorney, meron po ba kayong mga naging awards sa inyong mga nagdaang termino? Yes, for the first time, dahil na-convert namin from municipality to city ang San Fernando, doon na nag-umpisa na nag-gain kami ng grounds. So nakita nila kung paano nagtrabaho yung city council, hanggang doon sa second term namin, nakita na ng national government, binigyan po kami ng award na Most Outstanding Sanggunian Panglungsod of the Philippines ng buong bansa. Tinalo namin ang Metro Manila dyan. Marami kaming tinalo. From Cebu, yung dating na nagkaka-award. Tinalo namin lahat yon. And of course, being a member ng City Council, lahat kami nabigyan ng parangal na Most Outstanding City Councilor of the Philippines. Yun ang start. Nanong batcho kanita? Ikayuri, panahon na nga po ka. Panahon na nga po ka kasi one term niya last term ni Doc Ray kay bat o kaningan kanita. At from then on, every term, manikwa na kami, may Hall of Fame, Meriapin San Fernando as the most outstanding sanggunian panlungsod of the Philippines. So, buong bansa. In kaya nga ita evaluation, kung magkakasama yung agency ng DILG, tapos Councilors League of the Philippines, parang marami yung ahensyang yun eh. So, ini-evaluate nila bawat agency yan. So, competition muna within the province, then from province to region, from region to the whole Philippines. Uy, Attorney, noong pong termino ninyo, meron po ba kayong mga policy yan na sinimulan na gusto po ninyong ipagpatuloy ngayon sa inyong pagbabalik? Yung mga landmark legislations natin ng first term hanggang sumunod na sumunod. One significant landmark ordinance is that hindi alam ng mga tiga San Fernando kasi merong isang barangay dyan na na-abolish during, I don't know, yung magulo daw yung San Fernando, maraming tigalabas, sinunog yung buong barangay, so hindi na pinupuntahan ng tao, inabandon, so inabolish nila. So, para wala ng expenses, baka barangay officials, wala na rin. So, it's dahil modern times na tayo, naging medyo peaceful na, so gusto naman nila ng mga taong residente doon. Every time na nagkaka-election, during the past, one of the topics sa lugar na yon, paano kami hindi namin alam kung saan kami pupuntang barangay. So, I made some research until such time, sa bagong local government code, meron pala tayong powers na ganito, kako. It's no longer an act of Congress. I-try natin ito. So, pinagpaalam ko yan kay Mayor, kay Vice Mayor. Sige, you go ahead. Kaya lang, Mayor, bigyan natin ng pondo. So, yun. Then we created Pulong-Bulo, the 35th barangay. Tapos noon, meron na akong mga ordinance na about yung local housing. I created the local housing office for purposes na dahil maraming migrants dito, illegal settlers, para naman magkabahay sila at magkalote sila ng sarili. Yung tinatayuan ng bahay nila, magiging kanila eventually. Of course, this is an office that will cater yung mga ganun na problema in coordination with the national housing. At dito sa mga nakikinig ho sa atin, mga kaibigan, for your information, ang 3rd District ay kinabibilangan ho yan ng siyudad ng San Fernando, Bacolod, Santana, Mexico and Arayat. So, 5 bayan yan. Kumusta yung laban? So far, sabi daw okay naman. But of course, the real result would be determined on the day of the election. Di ba? At yung pamanalakaran nyo, kining 3rd District, yan, dakal mi kakabalo na
tutunan ng lulukluk lapure ni pong kandidato Kenny. Lalo na gusto nga tila pong track record at no pong kanayon magkwento nung nanitang mayapdang gewa. At sisingil tala po karetang mano dam minsan yung pong mga sinasabi nila, naisisingil ho natin sa kanila. Naramdaman kaya yung mga programang yan? Na-realize kaya ng mga mamayan, ring memalen, keng karelang lugar kung la po megsilbi. Pasasagot na natin sa kanya yon, DJ Alex. Sige, pasagot na natin. Pasagot na natin kay bahatang ating malino. Kareni po nga mano ngayon At naman mo itang magtasbang ko na. Mayak mo po, babalota mo rin track record na rin taong ayabot na po ning kaya katamong katutuhan na kasi itong makaluklok na lahat na Paulo G. Ako na aswatan nga ra. O ngayon pa mga na swatan tala. O sige, ampaya. Karatang bisang mangutang nung makananya. Open na ako man king questions But, to add to sa ating mga accomplishment. During my first term, wala pa yung senior citizens law. So, I initiated na kailangan natin i-organize yung mga senior natin. Kasi, despite my age, bata ako, eventually sabi ko sa sarili ko, dadatnan ko rin yan, di ba? Rin kaya mga tambili yan. Oo, so inorganize ko la rin on the barangay level. Meron tawag kami doon ni dating Mayor Dr. Aquino, yung, I don't know, FISCA. Hindi ko na alam kung anong meaning noon. But it's about senior citizen. Until such time na lumabas ngayon yung ginawa ni Senator Noli de Castro, yung law about senior citizen. So, that paved the way na total na organize ko na yan. Sinexplain ko sa kanila ano yung benefits. Nung una, nakikipag-away kami sa mga sa mga drugstore, especially kasi yun ang unang tatamaan doon dahil yung mga maintenance medicine nila kailangan may discount, di ba? So, nahihirapan muna kami. I have to call the attention of the licensing department ng City Hall, to call the attention ng mga tindahan na ganito na kailangan nilang i-implement ito. And their question is, how can they recover yung dinidiscount na binibigay? Hindi pa nila alam yung mechanism. Even the BIR, wala pa sila pa yatang yung implementing rules noon about tax credit, kung paano nilang gagawin. Until such time na na-modify yan, yun, na-organize na ng todo noon. In fact, ngayon yung OSCA comes from the senior citizen itself. Pero before, ang composition yan, ang chairman ay isang councilor na nag-handle ng senior citizen at PWD. Ako yun, no? So, ako yung naging chairman ng OSCA. So, I handled them. So, para additional benefits, lahat ng mga benefits ngayon. So, sabi yung maswelo laki kayo ring senior citizen kasi panahon nyo. We initiated everything. So, kung nung nawala na ako, gumanda, sabi ko, tingnan mo, nagkabunga yung naumpisahan ko. So in short, Paolo G, yes, naramdaman ng mga kabalan natin, yung mga tinrabaho ni Atty. Macalino. Magko-commercial break muna po tayo. Marami pa tayong pag-uusapan dito sa ating programa, ang Paglalahad 2025. Boto mo, kinabukasan mo. Philippine Standard Time, 4:33. Ang Paglalahad sa RW 95.1 FM. Mahalaga ang bawat boto sa halalan. Pero paano natitiyak na secure at protektado ang ating boto? Halina't ating alamin ang mga security features ng Automated Counting Machine o ACM. Umpisahan natin sa balota. Ballot security. Ang bawat balota ay dinisenyo na may natatanging QR code at security marks para ang balota na tatanggapin ng makina ay iyon lamang para sa presinto na iyon. Access control. Tanging ang itinalagang electoral board ang otorisado at maaaring magpatakbo ng ACM gamit ang kanilang user-specific passwords at smart card security keys. Voter Verified Paper Audit Trail o VVPAT. Ito ay ang pisikal na resibo kung saan pwedeng iberipika ng mga botante kung tama ang nai-record na boto ng makina. Digital Signatures.
Ang bawat makina ay may digital signatures para magsilbing patunay na totoo ang election results. Data encryption. Sinisiguro nito na ang lahat ng tinatransmit o pinapadalang data kasama ang election results ay encrypted para mapigilan ang unauthorized access o tampering. Secure transmission of results. Ang resulta ng halalan ay ipapadala ng sabay-sabay sa 7 data servers sa pamamagitan ng secure at redundant communication channels. System logs and audit trails. Ang ACM ay mayroong detalyadong talaan ng lahat ng aksyon na maaaring suriin upang makita ang mga naging aktibidad ng makina. Nagsagawa din ng local source code review kung saan sinuri ng mga local stakeholders, kabilang na ang mga accredited political parties, IT experts at mga civil society organizations ang source code ng automated election system upang matiyak na ang software ng sistema ay sumusunod sa mga legal, technical at security standards at walang mga kahinaan o malicious code. Bilang pagsunod sa batas, sumailalim din sa International Certification Entity o ICE review upang matiyak na ang software at hardware ng AES ay sumusunod sa international standards para sa accuracy, security at reliability. Sa makabagong halalan para sa makabagong Pilipino, sisiguraduhin ng COMELEC na ligtas, RW 95.1 FM. Philippine Standard Time 4:35. Nagbabalik pang inyong programa ang Paglalahad 2025. Boto mo, kinabukasan mo. Ako po si Alex Sembrano. Kasama pa rin dito sa studio Paolo G. Santos ng CLTV 36 at ang ating pong panauhin, Candidate Board Member of 3rd District of Pampanga, Attorney Raul Macalino. Okay, Attorney, outside looking in, ano po yung nakikita ninyong kakulangan sa current administration? Marami pa tayong pwedeng on the provincial level or the city level. Both po, kung pareho po ninyong... No, on the city level, siguro at present, kahit na hindi na ako sumasali sa sa city level. Actually, legal consultant ako ng Sangguniang Panlunsod. Up to now. Up to now, sinasabi ko sa kanila na yung trabaho lang ninyo ang pakialaman nyo. So, lahat ng mga, kung may legal basis ba yung ginagawa nyo, ito lang ba yung powers na pwede sa inyo, huwag kayo makikialam sa operation ng executive, that is an executive prerogative. Yun, yung mga yun. Yun ang mga binibigay ko silang mga pointers sa kanila. Para naman hindi nag-overlap yung powers nila. Kasi minsan, mayroong mga city councilors na akala nila, lalo na yung mga baguhan, akala nila, yung kapag na-elect ka, lahat pwede mo nang gawin. Sabi ko, hindi. We will just confine ourselves sa legislation, kako. Kapag administration, hindi na, kako. At yan, totoo muna, bigla mong bisa sabihin yan. Sa salita na rin ho ni Atty. Macalino. Sa senaryo ba ngayon? Dahil ito, maliwanag naman ho sa publiko, may banggaan Yes, yung executive at legislative. Doon sa kapangyarihan na oversight ng legislative, tingin nyo may pang-aabuso? Meron bang atinwaring mali siya karet ng yung oversight kasi ganito nag-work yan, no? Even sa Congress makikita mo. Pag nag-approve ka ng isang appropriation ordinance, kasi nagbibigay ka ng mga budget, inaprubahan mo yung budget ng executive branch. So meron ka rin, as an oversight function, inherent yun eh. Ibig sabihin, nasa sa sanggunian na yun. Kamukha lang ng sa bahay, binigyan mo yung anak mo ng 100 na piso dahil yun ang hiningi niya. Pwede mo rin tanong sa kanya, paano mong ginastos yan? Yung extent na yun. So, pag umulit, let's say, humihingi ng supplemental yung executive, bilang yung oversight function ng isang sanggunian, pwede niyang itanong dito sa approved na annual budget na hiningi nyo, meron kayong ganitong budget. Ano na nangyari dito? Bakit humihingi ka ng additional? Naubos mo na ba to? Kulang pa ba to? Yan. Bago ka tumungo doon sa
kailangan mo ba to? Saan mo gagamitin itong bagong mong budget? Bakit humingi ka? Doon sa argumento nung kabila, sa kanila sabihin nila, nakuha mang koway Teko Hindi. mananaya kitang Emo neman no audit Kukutang miya mo. Kasi, baka nanood ka din nung ating kapampera. Di ba? Simple as that. Ganun lang. So, pamagmalino, ketang maging, yung nagiging hakbang nitong mga miyembro ng sanggunian, nakikita ho ninyo as legal counsel, wala naman. Kasi hindi naman nila hindi naman nila tinatanong yung ibang klaseng, hindi naman sa operation. Tinatanong lang nila, naubos nyo na ba to? May ano bang pinagkagastusan nyo? Paano nyong ginastos? Ganun lang. So, it's just like sa Congress. Nung mga nagkagulo na rin doon sila sa Congress, kasi nag-aaprubahan sila ng annual budget ng buong Pilipinas. So, every department, tanatanong nila, meron kang binigay pala sa inyo to. Paano nyong ginastos yan? Kaya nila tinatawag yung COA, tatanungin nila. Ganon din naman dito, kaya lang on the local level lang. Ang pagkakaiba lang ng Congress at ng mga local officials ng sanggunian, wala silang contempt powers. Wala lang. Puro invitation lang. Pag hindi dumating, wala kang magagawa. Pero kayo, anong obserbasyon ho ninyo? Dito ho sa keng Congress, miyaliwang lupa na ning political landscape. Pero keng dito sa kasalukuyan, kumusta yung komposisyon ng natin, ng sangguniang panlunsod natin kumpara sa mga nakalipas na panahon na kayo ang andyan? So far kasi siyempre meron silang pag-iisip, suggestions. Yung iba, medyo sumusobra yung pagtatanong. Yung iba. Pero so far so good, nandun pa rin sila sa right track. Kaya lang, meron tanong na hindi dapat tinatanong. Kasi nga, yung parameters ng kanilang mga powers, medyo hindi pa sila well-versed, lalo na yung mga bago. Alam nyo, mga kaibigan, yan hong binabanggit ni Attorney Macalino, maya po sa ilan hong mga bayan na andyan ho kayo naghahalal ng mga representante ho natin dyan ho sa Sangguniang Bayan. Sangguniang Panlunsod. Totoong napaka-komplikado. Bakit kamo? Ikaw nanonood, nakikinig, DJ Alex. Ito hong devolution of power. Madadagdagan ho ang kapangyarihan at ito hong obligasyon. Yun hong nasa balikat ho nito pong ating mga local official. Explica mo namang masalese. Nung nanitang devolution of power, bakantang abalura mo naman kung gaano ho ka-fit sa trabaho yan hong ating pong inihalal. Kung minsan ho kasi popularity contest sa laban Kaya kailan medyo meron silang idea kung ano yung i-devolve. Marami. Ang daming mga departments na yung mga powers sa mga national na ibigay na sa kanila. Ang dami noon. Kaya sabi nga nila, dumagdag man yung annual budget, pero naman yung obligasyon, ang dami. Kailangan sila magdagdag ng mga tao just to accommodate yung mga dinelegate na devolve na sa kanilang department. Marami. Reni pong halalta mo kayong sanggunian kasi DJ Alex, alam mo baga mula ho sa budget ho ng isang bayan. Dumadaan ho sa sanggunian yan. At mainam mga kaibigan, dapat ito hong mga naihalal ho natin, maliko lang mimisip. At makananula naman po mag-strategize. Dapat po, yun ho ang ating pakikitunguhan. Pero ito ho, dito ho sa ating pong tinatahak ho ngayon na landas. Third District. Oo. At sa usapin ho nitong development ngayon sa Pampanga. Malayo na narating ng Pampanga. Ano pa ba ho yung mga ordinansa ho natin na itutulak para ho yung usapin ho ng social protection ho ng mga mamayan ng Kapampangan, gayon na rin din ho itong pagbalansi ho natin sa ekonomiya ho natin na services sector versus agricultural, di ba? At industrial. Alam niyo ho ba mga kaibigan, dito ho sa Sangguniang Panglalawigan, diyan din ho dumadaan ho yung pag-assess na karatang mag-transfer lang kay agricultural into industrial, di ba? Lahat yan subject to review. Kaya nga sabi ni Gob,
gusto ko yung papalit sa'yo, June, isang abogado din. Kasi nga, isa sa mga pinakamalawak na trabaho niyan, i-reviewin mo lahat yan 21 municipalities and cities ng mga ordinances nila. Pagdating doon, i-review mo ba kung tama ba ang pagkagawa, dapat mo bang ibalik, dapat mo bang i-disapprove. Minsan kasi, instead of disapproving, ibabalik mo na lang, pare-remedyohin mo na lang in accordance doon sa dapat niyang dahil baka bawal sa batas yung nagawa nila o kaya class legislations pala yung mga o mga ordinance nila or hindi dapat na ordinansa yan dahil you are practically amending a national law na hindi pwede. Yung mga ganun na komplikasyon. So, kailangan talaga, kamukha ng mga agricultural land na nire-reclassify, meron kasi mga limit yan eh. Baka sumobra na dun sa limit. Meron tayong mga period na dapat i-allow, meron isang percentage na agricultural na dapat ma-remain ng isang munisipyo para naman yung food security natin maproteksyonan. Kasi pag lahat yan, develop na, wala nang magtatanim, imported na lahat yung kakainin natin. No? At may abubuklat tayo pong pisa sabihin yan, nakakaluguran. Kasi minsan, already po rin daramdaman ko ngayon lalam DJ Alex, lalo na pagka pinag-uusapan yung reclassification ng lupa, ang pagbalanse sa development ng industrial versus dito sa food security. Minsan, damdaman kayong local chief executive, yung mayor, Atty. Mac, sabihan na, o yung sakit na mo pin, karetang maluluging magsasaka, may sabi, bukas mga pemi saline, ati ng landowner namin kabandi, reclassify naturalmente, pakintindi mo yan naman na bakanti yung lotita, nga na, minsan, may malyaring i-proseso na reclassify pero ini, open secret yan po may pera dyan sa reclassification ng lupa. Yung proseso dyan, kung let's say agricultural yan, didetermine mo muna kung non-irrigatable land at saka irrigatable land. Yun muna ang didetermine mo. Regardless kung irrigated o hindi, tapos didetermine mo, is it now more economically viable kung yan i-convert mo na ng non-agricultural. Or yung ba mga katabi niya, ganyan na yung reclassify na at existing na, residential na lahat, pwede pa bang mag-remain ng agricultural yan? Yung mga ganun na factor. So, pwede ka maging very strict dyan kung ayaw mo talaga. Anyway, meron tinatawag na limitation. At yung limitation naman na yan, nagbabari yan. Kasi meron tayong period, either, hindi ko alam kung 3 years or 5 years, dapat yung zoning ordinance nyo as a whole, tinitignan natin yan, nire-revise natin every year. Kasi every year, nagkaka-development, ina-update dapat yan. Para to cope up with the development doon sa present situation. At gaya nga, city tayo, no? Yeah. Definitely, papunta na tayo doon sa nababawasan talaga yung agricultural. Eventually, magiging highly urbanized na yan. Definitely, ang agricultural niyan, maliit na portion na lang. Okay, Attorney, speaking of which, ano pong pwedeng gawin ng isang board member para maiwasan ang mga anomalya sa pagbili at pagbenta ng lupa ng mga lokal na pamahalaan? No, meron naman mga mga requirements. Titignan mo lang kung lumabag ba sila dito. Pag lumabag sila, then upon review, pwede mong ibalik Either you disapprove within a certain period of time, meron tayong period na hinahabol. Or, pa-modify mo sa kanila, patama mo, para they should follow or submit all the requirements as provided for by law. Nakapag-comply sila na maayos. Okay, magko-commercial break muna po tayo. Magbabalik ang ating programa, ang Paglalahad 2025, boto mo, kinabukasan mo, Philippine Standard Time, 4:48. Ang Paglalahad sa RW 95.1 FM.
na bang bumoto sa 2025 national and local elections at BARM parliamentary elections? Sa May 12, 2025, boboto tayo para sa senador at party list at para sa mga lokal na opisyal. Ang mga kababayang botante natin sa Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao o BARM ay boboto rin sa kauna-unahang BARM parliamentary elections. Ang regular na oras ng botohan ay mula alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Para sa mga persons with disability, senior citizens, kasama ang kanilang assistors kung ang mga ito ay rehistradong botante din ng kaparehong polling place at gayon din ng mga buntis, maaari silang bumoto ng mas maaga. Sa pamamagitan ng early voting hours, pwede na silang bumoto simula alas 5 ng umaga. Para sa inyong gabay, ito ang 8 hakbang sa pagboto. Una, lumapit sa Electoral Board at sabihin ang inyong pangalan, precinct number at sequence number. Ikalawa, titingnan ng Electoral Board kung ang inyong pangalan ay nasa Election Day Computerized Voters List o EDCVL at titingnan din kung may marka ng indelible ink ang inyong kuko. Ikatlo, kung walang marka ng indelible ink, i-verify ng Electoral Board ang inyong pagkakakilanlan at papipirmahin ka sa EDCVL. Ikaapat, ipapakita sa iyo ng EB chairperson na maayos at malinis ang balota. Ilalagay niya ito sa ballot secrecy folder at ibibigay sa iyo kasama ang marking pen. Para sa mga botante sa BARM, 2 balota ang ibibigay. Isang balota para sa national at local elections at isa para sa BARM parliamentary elections. Ikalima, pumunta sa voting area at bumoto sa pamamagitan ng pag-fully shade ng oval bago ang pangalan ng kandidato na nais mong iboto. Tandaan, huwag mag-overvote. Ika-6, matapos mag-shade ay ipasok ang balota sa Automated Counting Machine o ACM. Hintayin na lumabas ang resibo at tingnan sa screen ang ballot image ng iyong balota. Ika-7, suriin ang inyong resibo at ihulog sa nakatakdang lagayan. Ibalik ang folder at marking pen. At ang huli, magpalagay ng indelible ink sa kuko ng kanang hintuturo. Lumabas na ng polling place pagkatapos bumoto. O diba, madali lang. Kaya bumoto na sa makabagong halalan para sa Pagdadahan sa RW 95.1 FM. Philippine Standard Time, 51 minutes past 4 o'clock. Nagbabalik po ang inyong programa, ang Paglalahad 2025. Boto mo, kinabukasan mo. Ako po si Alex Sembrano. Kasama pa rin dito sa studio, Paolo G. Santos ng CLTV 36 at ang ating guest this afternoon, Attorney Raul Macalino. Ayun, shoutout dito ho sa mga nakikinig ho sa radyo, sa palengke. Ayan, kaya kilog palengke, nakala rin talatukita mo muna mampukin. At dito rin ho sa Mexico, Pampanga. Ayan, shoutout sa mga Meksikano. Minsan, meron akong tropa dyan sa Maynila eh. Sa inyo pala sa Pampanga, nakikialam ang mga Meksikano sa inyong halalan. Naman ako, may mga Meksikano dyan. Eh, no? Okay, going back dito ho sa tinatahak ho na landas ng ating pong bisita ho ngayon. Attorney Macalino, ang Pampanga, ang buti nito may master plan, yung Pampanga Megalopolis. At totoo mga kaibigan, yung development patungo na ho sa countryside. Makanano yung manalakaran in metong board member, ne? Na kempi sasabyan na ito hong master plan masusunod ho ito. Yan eh. Kapag nagawa natin yan dito, it will be likened like Metro Manila. At meron na tayo dito eh. Nandito na yung clerk natin eh. No? Lahat dyan, all possibilities, pwede yan, open yan. Napag-uusapan nga namin kanina nila Gob, nila Nanay, kung ano pa yung pwedeng i-expand natin dyan. Kasi nga, we should take advantage of the situation at present. Nandito na yung airport natin. So, kailangan we can attract investors at saka yung mga tourists natin coming from other countries. Like, we can expand on the medical aspect. Yung parang isang community na nandyan lahat yung mga specialization. They can avail of a cheaper
medical health programs. So, dadating sila dito, naka-aeroplano na sila. Pagdating nila dito, may hospital, accessible. So, dyan, pwede din magka-retirement din dito sa Pilipinas. Dahil, alam mo naman, yung dollar ang taas. So, pag ginastos dito, marami na siya magagawa. So, yung mga ganyan na bagay. So, yung konseptong, tama-tama yan in preparation sa pag-boom ng Clark. Kailangan i-prepare mo rin yung mga nearby municipalities and cities. Para naman, sila, they could enjoy yung rural areas natin na pwedeng i-enjoy. Alam naman natin yung mga, like in Europe, sawang-sawa na sila sa mga malamig na lugar. Alam mo, papasensya ka na, DJ Alex, samantala yung pagkakataon na to. Kasi pagka nag-i-invite ka ng investor, napakahalaga ho, mga kaibigan, na yung polisiya na mula ho dito ho sa lokal na pamahalaan, magihong kaaya-aya. At ang buti, ito, yung Manyaman Festival. Isipin nyo ho, mga kaibigan, pati ho yung mga SMS, yung micro, small, medium enterprises, magkakaroon ho sila ng incentive. Ang buti ho niyan. Dahil pagka ho nakuha ho natin, although hindi pa natin nakuha yung titulo sa culinary capital, pero bukas bakalaw baka baka hirit tayo. Hindi naman kailangan, huwag tayong sumuko. Ganun lang yung kasimple. Dito ho sa usapin ho natin ng pagbalangkas ng polisiya at yung autonomy ho nito pong mga LGU sa pag-invite ng investor. Meron ho bang dapat din na kasi itaw liming kami sabi mo naman nanay, lalo na may ka controversial ka rin ng Pogo. Na yung pagka may mga foreign investor, as much as possible, sabi ni nanay, palagay ko kailangan bumalangkas ng ordinansa. Katukla pa mo kay Sanggunian. Ako, mas mabuti yon kasi kailangan din tayo ma-involve, no? Kasi lumilitaw kasi during the last time dahil kasi maraming ipinalabas na polisiya yung national level on si President Duterte na kailangan ko ganyan. Ini-skip na yan, binabypass na yan para mabilis. While on that aspect, tama naman na mabilis kasi gusto natin na mag-attract ng investors. On the other hand, yung security, yung involvement mismo ng LGU na supposedly siya yung nagbabantay na sasakripisyo yun. Yun ang nangyari. So, kaya kamukha nung mga pagtatayo ng Pogo, maraming in-skip na sinasabi nila red tape. But practically, safeguard din naman yun . Gawin lang natin na bilisan lang natin para ma-avoid yung mga red tapes. So, yun ang pinaka-importante doon. Okay. Alright. Ngayon, dadako na po tayo sa ating segment na for or against. Okay, attorney, are you ready? Yes. Okay. Pagtaas ng discount sa mga senior citizen, are you for or against? For? Kasi senior na ako. Jeepney modernization, for or against? Medyo mahirap i-approach kagad ng mabilisan yan. But eventually, siguro, for na rin. Pagpapalakas ng ugnayang militar ng Pilipinas at Estados Unidos, are you for or against? Yes, kasi kailangan natin. Legalisasyon ng abortion? Hindi siguro. I'm not in favor kasi sarado akong Katoliko. Gawing mandatory muli ang ROTC sa kolehiyo bilang bahagi ng disiplina, for or against? I think so. Yes. Kasi during my time, wala naman masyadong problema . Yun lang hazing talaga nagiging problema. But practically in general, okay. Mas meron disiplina. At pagbawal ng plastic sa palengke, for or against? For? At pagbabawal ng Chinese products sa buong bansa, for or against? Against. Against. Kailangan free trade tayo. Dami nating order sa Shopee . Okay, fast talk segment tayo. Coffee or beer? Coffee? Basketball or boxing? Basketball? Big bike or jet ski? Big bike or? Jet ski. Big bike. Big bike. Agrikultura o turismo? Tourism? Okay, and flood control or jeepney modernization? Flood control. Okay. At para po sa huling katanungan, bakit kayo po ang dapat na iboto? Yeah. So far, dito sa 3rd District, I am the only candidate who is a lawyer.
and try to think of it. We are talking about local legislation. At least, hindi ko sinasabing lahat tayo dapat maging lawyer. Kailangan lang merong isang lawyer sana makalusot para naman maalalayan ng buong sangguniang panlalawigan. Second, with my vast experience in local legislation, city council, board member, no? Naging PCL president pa rin pala tayo. So siguro naman yon yung bit-bit natin na experience na yon. Sapat na tayo ay sana maisali doon sa 3 iboboto ng ating mga kababayan dito sa Tercera Distrito. Ayan, Okay. napakalino. Alam mo, Yes. DJ Alex, ang huling hirit ko sana kay Atty. Mac, mag-jam tayo. Alam mo bang, ang libangan nito, pag nakikita kong nagla-live, yung mga retro niya, umiinit. Meron ka ba dyan, panghuli? Sample? Sampulan lang. Ang bihira. O, teka lang, Idol Alam ko mo to kasi sa pag, sa ano eh. Follower Gusto mo. mong mapansin at matandaan, kailangan gagawa ka ng para mga Yes, extraordinary. At anong numero po kayo sa balota? Number 5 po tayo. Ayan, Yung number iba po 5. kasi medyo nagkakamali, so I wanted to make it clear. Number 5 po ako sa balota. Alright, at dito na po nagtatapos ang ating programa sa ating mga tagapakinig. Atin pong nakapiling live sa studio ang candidate board member ng 3rd District of Pampanga, Atty. Raul Macalino. Maraming salamat po sa inyong pagbisita sa ating himpilan, Attorney. Yes, And, marami din Paolo salamat G? po. At once again mga kaibigan, maraming salamat po sa ating pong mga follower na hindi ho sumasawa na makinig at sundan ho ito pong ating pong mga kandidato. Tingnan ho ninyo yung track record, napakahalaga ho niyan. At dakal po salamat kay Attorney Raul Macalino. It's an honor. Reta pong makikibalugbog pa po kayang susunod gawan mo po itang pa mag-jam na nunita pong karata pong bukla na pong argumento baka nita pong ayan mi puwaga po ken tao nung nalapura tamburi na pong gawan ken pong sangguniang panlalawigan takikyanda ko po. Ayan, piliin po natin ang nararapat, kilalanin ng husto ang mga kandidato at bumoto ng wasto sa darating po na Mayo. Ang inyong lingkod, Paulo G. Santos. At ako naman po si Alex Sembrano. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsabaybay sa ating programa na nanatili pong bukas ang aming himpilan para sa mga kandidatong nais ilatag ang kanilang mga plataforma o kung may nais pong ipahayag at linawin na issue. Ito pong inyong programa, ang Paglalahad 2025. Boto mo, kinabukasan mo. Philippine Standard Time, 1 minute past 5 o'clock.